Yan na. Magkakamping ka. Di ba ito yung eksena sa Twilight? Oo. Naghahabulan sila. Oo nga eh. Mawasakin nila lahat yan. Yung signal dito po yan. Doon yung Twilight. Ano nandito? Baka tumae siya. Sa vlog mo. Naka-record nga. Tumatakbo eh. Baka tumae tapos nahuli. Or na late siya or something. Natabakan mo, Jai? Welcome to New Zealand. Ay, de, joke lang. Iano mo na lang dito. Ganyan mo. Inaano. Inaano, oo. Inaano yun. Ginagawa tayo dyan eh. Ayan na yung blue side. Isa yung blue. Panorama sa grass. Panorama pero grass lang. Ayos kayo ah. Oh, may tayo ulit. Tagal ko tayo. Parang wall siya. Matatakpan din. Taas na lang po yung van. Ang gusto mo po? Learn. Sige, sige. Sila na lang. Ay, wait lang. Yung ano. Yun nga eh. Palagi kayo eh. Halaman, no? Halamanin. Halamanin. On the way to Blue Soil. Parating na ba? Parang wala pa po. Baka makikita ang mga ano. Wait. Wait. 3%. Uy, yun eh. Blue. Blue rock. Burak. Parang alam mo yun, parang dating swimming pool. Resort ba yan? Dito yung swimming pool nila. Oo. Parang dating swimming pool, no? Ganyang kulay pang swimming pool eh. Oo, ang galing oh, blue nga. Reverse. Ano kayang chemical to? Picture ito. Phosphorus, magnesium, something. Uy, ang galing, ganda ng pine tree oh. Minsan pag brado. Kaya pinili. At this part, brother. Ano ko? Nagkalwani tayo. Ito nga lang, kalapos ito. No entry, no? Kasi nawawala yung blue na yan. Kakala ko kaya na bato. Na may kulay. Sa malayo eh. Yung mga nagpipigyan dyan sila mismo sa gitna. Kaya nawawala yung ano. Blue. Ano ba tong blue na to? Anong chemical to? Hindi ko maalam.
Tanungin natin si kuya. Pinisort dati sa Jessica Soho. Nag-iibang kulay yung pag nababasa eh. Oh? Green or... Hindi ko alam. Di ba kasi minsan may mga bio something na algae, baka dead. Ano rin to? Magda-dark blue siya. Dark blue po. Ano po itong blue na to? If I may ask. Anong chemical or something? Yun ang problema natin dito. Maraming expert lang pumunta dito, Hindi nila nagdala ng mga sample, wala namang binabalik na result. Ah, Yes. so wala pa rin ano. Meron din Karamihan sa pumupunta dito, maliit lang. sinasabi nila na ang nakikita mo dyan, you can see copper. Copper. Eh, You yung can copper. you can see iron. Hmm. Tapos kapag mataas talaga, tapos malakas yung araw na mataas, naamoy mo yung sulfur. And then, Halo-halo, no? and then underneath, we have gold. Ay. Pero hindi ko Ay. hindi ko alam yung combination kung bakit naging blue. Hmm. Yes, pero yun talaga naamoy, nakikita. Amoy sulfur pero yung content parang copper, zinc, tsaka gold na. Pre, kung ako tatanungin, parang ano rin siya, more related sa copper. Kasi di ba yung battery kapag di mo nagamit or ano, nagbo-blue siya. Pwede. Tapos na new sa copper, nagre-react siya sa copper. Lalo na yung, di ba sa mga laruan na de baterya? Pag matagal mo hindi ginamit yung battery, nagli-leak siya. Yung iron, magre-react sa ano. Bakit hindi naging blue yung ex-girlfriend mo na pinaglaruan mo? Ay grabe kuya, naka-record yan. Kuya! Tala ka, Jay! Na-hurt ako. We can go under para mas malapit, pero no stepping on the blue. Sige po, i-record ko lang po sir. Nakasquatan moment na naman. Guys, wala daw step sa blue. Sabihin nyo ano. Ay! Pre, pahawak muna. Baka masabit ako. Okay ka lang, Hides? Kina. Kina yan, masasabit yan. Guys, no stepping sa blue daw. Pre. Hindi ka natusok, Hides? Hindi ka natusok? Saan naman? Saan ba ma? Swabit yung pantalon ko. Ah, pantalon. Hindi ka natusok? Siguro yung guide nila. Kasi nasa gitna sila ko yan. Diyan sila nagtutulog sila dun sa ano. Dahil lang po, record ko. Okay, hawak. Wala natin. Pampi tayo. Okay guys, Sagada blue soil. Sabi ni Sir Kirky, it's like a combination of sulfur, gold, copper, zinc din ata. Closer look. Blue talaga siya. Ganda nagiging dark blue pag naulan ng Walang apak sa blue ha. Pero dito, sa baba pwede tayo. Ano pwede ba na sa baba? Wala. Ano kaya? Baba ba? Mas maganda yung basa. Okay, mas blue siya dito. Kaya nga, di ba? Bawal daw pala apakan. Pero pwedeng hawakan. Yan, blue. Kasama ba natin ang mga yun? Oh, Sige, sama. ito po ba?
ito. Mga python. Okay na po ako sa 4. Daming pine cones. Linaw. Hello, Sir Adel. Maganda yung view dito. Kunin ko lang. Ay, ang daming pine cones. Daming pine cones dun, oh. Oo nga. So marami nalaglag dun. Akit ka na lang. Daming pine cones sa taas. Ito pa oh. Di, okay na ako sa 4. Damihan mo, tas gawa ka ng ano, pang Christmas decoration. Pwede nga 4. Masyado maraming bagay. Bibili pa tayo souvenir. Lagyan ng Barney. Sa gawing keychain. Pwede rin. Ito may maganda. Ayun po. Patingin po. Perfect shape. Perfect. Meron ka na remembrance. Ay, ito. Ang ganda yung scene. Picture plant. Ay, nasan po? Ay, tangina ito. Dahil lang. Guys, dito sa Sagada, first time ko makita real life picture plant. Carnivorous plant. Yan ba yung... Oo, kumakain ng ano to, langaw, ganun. Or anything na mahuli niya doon sa ano. Ito. Ganda picture plant? Oo, kaya binibideo ko eh. Yung clothes. Ayaw ko lang yung itsura. Ayun. Yung ganito, yung clothes. Closed. Ayun na, mas maganda yung ano. Ayun, my clothes. Sorry, hindi ko na mabanggitan. Color nuggets niya. Baka ma-report yung ano ko. Andin si Kara ang ibaga kasi. Baka ma-report yung channel ko. Ay, yung kabila, James. Maganda yung... Oo. Mas maganda to, tingnan mo. Uy, huwag na. Aray, sakit ng puso. Contaminated, pwedeng inumin yung tubig. Yung alin po? Yung clothes. I'm closed. Try mo lagay yung kamay mo. Kung ikakapture hirap. niya.
Hindi naman, tinatrap lang nila yung ano, yun yung malanggam ng itamay, natatrap sila. Bakit natatrap yung mga langgam dyan? May yung ano, sticky yung ano, May sweet na ano, kumalabas. sweet na ano. Ilalabas niya yung sweet niya. Para yun yung ano niya. Trap, no? Iba pala to. Bland. Lasa, guys. O kulang na lang yung Venus flytrap. Ba may Venus flytrap po kayo dito. Ang galing. Meron pala dito. Ano, picture plant siya? Oo. Yung carnivorous. Ba't iba yung tsura nito? It ain't right. Pero, yung ganyan na blue, na matigas, hindi. Na-try ko, hindi. So sabihin niyo po ulit, red and blue, good for you. Tapos, Yellow and white. it ain't right. okay. So, yun po yung rules ng berry. Yeah. Ano kung palito ng mga coach ni Kuya? Hindi, inaano ko lang sa vlog. Di ko nasimulan yung ano niya eh. I have a discovery. Ganun. Ang palito ng mga sabihan. In Mulberry. Sa ano yun? Sa rules, for sure basic para hindi maano. Lahat ng ano lahat ng matitigas na red at saka blue hindi pwede. Okay. Poisonous or, sabagay, matigas na. Paano pakakainin yun? Matigas pa for birds, mga ganun. Yung kanyang red po, sabi ni Sir Jude, hindi rin nakakain. May nakita ako dun, ano, matigas yung niya. Yan, Yellow and white. Red and blue, good for you. Red and blue. Yellow and white. It ain't right. Ain't. It ain't right. And black. Prime pa yun, right? Yung black, iisa lang ang blackberry. Kay Konami dito nga kamuras. Kamuras. Kamuras? Babasit mata, Jai. Dadarakan. Ay, dadakal da. Kakasan eh. Ano yan, sir? Hindi, parang ganito yung sinasabi ko sa nila. Okay, ganyan. Okay. Marakal. Marakal. Bangsut. Kala ko si Lord yung tinatawag. Uy! Bangsut. Sige, sige. Sige, tutulak ka namin para ano. Oo, para bilis. Oo, mabilis. Nakaharang ka eh. Joke lang. Sa akin, bangsit. Tagal mo, Lord. Tagal mo, Lord. Tulak ka namin. Nabangsit. Ano daw yon? Nagpansit din. Ha? Sir Bansit? Mike, hulaan nyo. Maliit. Nabangsit. Sobrang liit. Nadulas? Mabaho. Ah. Panghi. Ano naman sa atin? Halaman. Ah. Feel ko dudulas ako dito. Pagka ganito, mag-crab walk tayo. Para kain kayo. Then, nakapag-rest konti while waiting for them. Shit, 27 minutes na lang. Dating nyo, may camera kayo. Finish line? Oh, finish line na. Pwede tayo mag-grab. Okay, tapos na po yun dun sa Blue Mountains.